Hello ka-fast forward! Once again, mayroon na naman tayong i-unbox isang brand new Nobility B14 electric bike. So, this is a type of mini bike. Alright, so let's check it out! Hello ka-fast forward! Welcome po sa aking YouTube channel, The Fast Forward TV. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click subscribe at para ma-notify ka araw-araw sa mga uploaded natin, don't forget to click the notification bell. Hello, ka-fast forward! Once again, nandito na naman tayo for another unboxing ng ating pinakahihintay for 8 days delivery ng ating brand new Nobility B14. So actually, mahilig tayo sa maliliit na e-bike. So eto na naman, tingnan natin. So kakailanganin natin ang ating mahiwagang cutter. Plus, of course, kailangan nating ma-measure kung ano yung size nito, yung box niya at saka yung bike mismo. So, kailangan natin ng tape measure. Alright, so una, titignan natin ang kanyang height. Ng box is 70 cm. Yung kanyang length is 73 cm. Ang width niya is, alright, so about 36 cm. Not that big. Ngayon, I am excited to unbox this thing. Actually, yung buong box nito, ang weight nito is total ng 26.5 kilograms. Buong box po siya. Pero yung unit mismo, ang weight niya is, net weight niya is 21.5 kilogram. Alright? So, buksan natin. Ito na siya mga kapatid. Excited na ako makita. Ay, aba. Ito na siya. Wow. Nice one. Tapos tingnan natin kung ano pang laman. Okay. At dito rin yung another box in a box. Siguro dito yung mga charger niya, yung upuan niya. Alright? So, tingnan natin. Yan. So, we have the manual. Charger, yung dalawang pedal, yes, kasama sa charger, at ang kanyang upuan, ang tubo ng upuan, and toolkit. Right? So, itabi muna natin to para mas maganda yung ating pag-assemble. Unang gagawin natin is, i-mount muna natin itong handlebar niya, tapos yung upuan niya, saka natin pupuklatin. Alright, so ito siya. Ang cute-cute naman niya, guys. Nakikita niyo ba? Alright. Okay, sige. I-unwrap ko muna, isa-set up ko siya, saka natin titignan. And let's review the different characteristic ng e-bike. Ito na siya, nakaset up na after couple of minutes. Ayos. Ayan. Okay.
So, quick ano lang tayo, quick review lang tayo, and then dadagdagan na lang natin sa mga susunod natin mga videos. So, yung bike, may kasama na siyang dalawang susi. Ayan, as you can see. Para at least pag i-turn on natin, kailangan ng susi. Yan, so pagdating, mayroon pa siyang natitirang dalawang bars. So, mga sabihin natin less than 40%. So, dual disc brake din po siya mga kapatid, kung mapapansin nyo. May lever dito, left and right. So, iikot lang tayo. Yan, so mayroon din siyang disc brake, front and back. Tapos, ang gulong nito is 14 inches. Yan, na mayroon siyang lapad na 2.125. So, yun. So, ang bike natin is Nobility B14 Voyager version. Yan, so ang kanyang upuan, na-adjust din ito, depende sa iyong height. Tapos, natutupi ito, yung kanyang handlebar. At ang nagustuhan ko na isa is, natutupi din ang kanyang main body. Yan, as you can see. So, ang selling point niya sa akin ito is, yung kanyang suspension. As you can see, dual suspension in front, and a single air suspension sa likod. Meaning, full suspension ang bike na to. Napaka-cute niya mga kapatid. Mamaya itatabi natin yung ating Kugo. Titignan natin kung alin ang mas presentable. Tapos tignan nyo yung kanyang rim. A combination of red and black. That is what I like. Favorite combination ko po yan. So huwag kayong magtaka kung bakit pinili ko ito. Ayan. So itetesting natin. Hindi na ako excited na akong i-ride ito para makita natin kung paano yung kanyang performance. So, yan. Konting pasilit muna tayo dyan. Ang laki ng makina. Mas malaki ito kaysa sa Kugo. Pero, 400 watts pa rin siya. Ito, kung papansinin natin, itong Nobility B14, 400 watts ang motor niya. Pero, yung Kugo is 400 din. Pero parang mas maliit yung motor hub niya. Kaya titignan natin kung alin dito sa dalawa ang mas powerful. Ayan. So kumbaga natabunan na yung aking Kugo. So kumbaga sa length nito, almost parehas lang. Sa height parehas lang kasi yun kasi naputol na yung handlebars niyon. Putol na yun. So kumbaga originally ganito talaga ang stem ng kanyang handlebars. Pero sooner or later siguro puputulin ko din yan. Babawasan ko din yan. Maglalagay din ako ng MTB type na handlebars. Yan, ang cute. Pareha sila ng rim. Yun nga lang, ang difference, eto may lining na pula. Sa titignan natin yung weight, kung alin dito ang mas mabigat. Tignan natin. Alright, i-check natin yung weight difference ng dalawa. Ito, okay din kasi may hawakan siya sa gitna. Okay. Tabi natin to. Dito naman. Alright. So, ito, obviously, mas mabigat siya kasi ang total net weight nito is 21.5. Samantalang ito is 18. Pero, of course, magkunti lang yung difference kanina sa feeling ko kasi may mga extra bat na to. May dagdag na weight yan. Alright, pero ito, sa tingin ko, mas okay siya na bitbitin kasi mas mababa yung location ng bitbitan nito compare sa Kugo kasi medyo mas mataas yun. Uumbok kasi dito at dito mo hahawakan. Kaya ito, mas prefer siya. Sa tingin ko noon sa video at saka sa picture niya, ito, manipis lang. Pero actually, makapal pala na tubo ito. Ano siya? Ang diameter niya, mga ganito siguro ang diameter niya. Kaya pala, nagkakasya sa loob yung 18 volts na battery na 15 amps. Kaya kung tutuusin, ito, kaya niyang tumakbo with assisted pedal ng up to 100 kilometers. Could you imagine that? So, pwede na tayong makalayo nito.